Yo, what's up? It's your boy back here with another vlog mga kaibigan, no? Kung bago pa ka lang sa aking channel or sa aking YT or sa aking channel mga amigo, paki-click mo yung subscribe button mga amigo para nice at i-share at ikalat ang ating YouTube channel. Boy, today's vlog boy is the day kung saan ang aming kapitbahay mga kaibigan is nagtatanim ng mais. So pag nagtatanim yung kapitbahay mo mga kaibigan ng mais mga kaibigan, kung nasa mabuting pag-iisip ka o nasa mabuting puso ka, tulungan mo mga kaibigan para nice. Kapit na humantay. Aw. Kani mga amigo, lahi po di siya nga yuta nilang anti-G po ni mga amigo. Ang ating tutulungan mga kaibigan or saan tayo magpupugas mga kaibigan, doon. Woo! Saktong-sakto mga kaibigan. Nagdala tayo ng kalo. Nice. Para mga amigo, share ko lang mga kaibigan. Ang daro mga amigo ug ang puay lahi na siya. Ang atong buhaton karon mga amigo is puay, means mga kaibigan is magbangag ka tas imong pogsan og mais. Ang daro mga amigo tong kabaw, daro yun. Butang sa mga kaibigan, ang sabi ng uncle ko, dito lang ako mag-intay para Hurto ni tarag pugas tay. Pila ni kagantang tay? Kagantang. Ama mang mo ko kita kani. Sa kwan ngaba. Aw. Ini pag-agi na ko ba wala may tawo. Hurto upa ora tay no? Upa ora sa kwan. Bukan ni ba? Wala bang human? Rumahogan ni lang mutlon po na. Ito ingon dyan rin, apilo ng marang matay. Apilo ng mga mangga, pakyaw. Silang kwan, silang Roy, Kuya Roy, Gisa. Tulo sila tulo. Sige. Kita tunga ni. Sabahin usok wag. Tagpila tayo tulo? Wala na ikot. Okay. Gabalhin ang usok wag. Pero matag
minggu dapat anak dari ka. Biar pun na ibang dugol na kayo, na ibang dugol kayo. Katang ko anak kan dinalian. Dugol na nga. Anak sa dugol. Para nice. Gitu ya tok sunog tay. Dan kan nih wanita. Ini kaya wag kalau murag ininyam gitu toh. Ah, ini kan. Sa kapunuan ni kakaurotan na. Pila kilo. Sarap yung punuan ito tayo. Mura makasili gol. Mura magkasili. Sa maniso, sinabaw. Ay, gabukal-bukal. Sinabaw. Pagbaso-baso na ko, adugo mong tanan na yun. Yung may sabaw, pagbaso-baso na. Saan ako sili? Pahalang. Kuwan maninik, nabaylo, kanin ang muha.